Good morning mga kamadam ko, sir. Ito na naman po si Madam Ilocana, nagluluto ng shabu-shabu ala Madam Ilocana. Ayan po, nagpakulo na po ako ng tubig mga kamadam ko, sir. Tapos nilagay ko na po yung sibuyas at kamatis. Tapos tinakpan ko na po siya. Bubuksan ko po ulit, tapos ilalagay ko na po yung mga sangkap. Tulad ng mga gabi or taro, tapos yung shrimp, tapos yung mga bilog-bilog na may palaman na giniling na karne. Masarap po yan mga kamadam ko, sir. Malasa po siya. Tapos nilagay ko na rin po yung kalabasa. Pagkatapos niyan, tinakpan ko po ulit. Tapos binuksan, tapos lalagyan ko po ulit ng rekado ng asin. Tapos pampalasa. Ayan po, pampalasang betchin, konting betchin para medyo sumarap po. Ayan po, tinakpan ko po ulit, tapos bubuksan ko na naman po. Susunod ko na po ilalagay ay yung kabute or mushroom. Wow, yummy. Yan po yung mushroom na parang bulaklak. Ayan, kumulo na po mga kamadam ko, sir. Yummy na po. Ang sarap po ng aking Madam ala Ilocana na shabu-shabu. Tapos nilagay ko na rin po yung hipon. Ayan po. Ang sarap na po mga kamadam ko, sir. Tsura pa lang po. Takam na po ako. Yummy. Tapos tinakpan ko po ulit. Tapos binuksan ko po ulit mga kamadam ko, sir. Tapos hinalo para maano po yung hipon. Yan po, luto na mga kamadam ko, sir. Nilagay ko na po yung dahon ng kamote. Pagkatapos po niyan, ayan na po, luto na po mga kamadam ko, sir, ang talbos ng kamote. Yan, hinalo-halo ko lang po para magkalasa po yung talbos. Ayun, yummy na mga kamadam ko, sir. Bye! See you next video.